hello, can you hear me as I scream your name? Hello mga kadato dyan. For today's vlog guys, pupunta tayo sa Inang Maharang Manito Albay. Ito po yung sabi nilang hindi ko pa nararating ang mudpool ng Ining Maharang. So samahan nyo ako guys para makita natin kung gaano siya kainit. Kasi sabi daw labi na uusok doon. So first time ko na makapunta sa lugar na yon kasi since bata ko hindi ako nakapunta doon kasi delikadong lugar. Pero ngayon dahil matanda na ako, pupunta tayo doon sa Ining Maharang Mudpool. So yun guys, samahan nyo ko.
na tayo ngayon, nakarating na tayo ngayon sa Ining Maharang Mudfall. So tara, samahan niyo ako, tingnan natin. Ayan, nakikita na natin ang kunting usok-usok. Ayan, tara, punta tayo. Dito pala ang daanan nito. Para nakakatakot, guys. Grabe yung usok niya, oh. Hindi lang talaga siya, mas maano pa siya. Yung una kong in-upload, yung nag-aso boiling lake, ito mas matindi to. Grabe yung usok niya. Tama-tama yung pagpunta namin dito, guys, kasi wala pang init. So kitang-kita talaga yung usok niya. Dito lang yan sa Ining Maharang Manito, Albay. Nangangamoy. Ano ay aso po yun? Naamoy, guys, yung grabe yung amoy ng asopre. Parang pasingawan ng bulkan. Yan, igigwa yan. Ayan, guys, kumukulo. Hindi pa, bawal pala dito mag-apak-apak kung saan-saan kasi baka may kumunoy. Higupin tayo. Kahit pala yung mga ganyan, bawal pala dito. Bawal dyan bumaba. Ha? Bawal dyan bumaba kasi mainit yung mga nasa gilid. Mainit yan, oh. Bawal dyan bumaba. Ay, nagkararak na nga yung... Yan. Yan, guys, sa sobrang init na yung yung kalsada parang nag-crack na. Ano na yung lupa. Mahina na. Mahina na yung lupa. Ay, dito na lang tayo maglubog ng ikutin mo. Ito lang. Grabe, naririnig nyo ba? Papakita ko sa inyo. Ipapakita ko sa inyo, guys, ang buong paligid. Ayan, narinig yung putok niya, yung parang yung mudpool niya. Kumukulo talaga, sobrang lakas ng kulo. Ayun, Yun, guys, Grabe yung niya, yung lakas ng putok. Hanggang dito lang siguro, guys, kasi hindi tayo doon pwede lumapit. Asa na yung ko? Hindi lang nagpa-choir yan. Naulo ko na yung pasok. Baka mo para mawala yung pasok. Pero asok pa yun. Tingnan lang pag-video. Ito na pa. Unay. Parang na. Gusto mo. Alat lang. Grabing usok, oh. Uy, Ang baho. Amoy na amoy yung asopra. Ayun, kumukulo. Ayun. Bawal siya lapitan kasi malambot na yung lupa. Baka bumigay. Ayan. Kitang-kita yung kulo, oh. Oh, ang init, oh. Kulong-kulo. Yan. Kita nyo, guys? Ria, Yun. tingnan mo. Yan. Bawal bumaba dun kasi baka bumigay yung lupa. Yan. Grabe pala ang usok. Grabing usok, oh. Alat lang, Yun, naputok. Yan, oh. Tagalat sa Init. Mainit kapag pumuputok yung tubig. Ayun, oh. Tapos mabaho pa yung asopre. Oh, ayan. Ayan, oh. Grabe. Grabing usok. ayan na naman siya. Ayan na yung usok. Lumapit na sa inyo.
lumapit na sa amin Ayan. yung usok, guys. Grabe yung usok, hindi kaya pag mausok. Ayun o, kitang-kita yung pula. Nakikita nyo guys? Yan. Wala, ang init dun. Grabe o. Mudpool. Galit na galit talaga sila o. Guys, ngayon lang talaga ako nakakita ng mudpool na totoo. Kasi nakikita ko dati sa video lang. First time ko lang dito. Yan. Dito to sa amin sa Inang Marang Nagut-Gutma nito Albay. Pero malapit lang sa amin. Yung ano, pag nilakad mo, mga 1.5 hour ang lakad. Pero pag sumakay ka, mga 15 to 20 minutes lang. Yan o. Malapit lang sa amin. Pero ngayon lang namin pinuntahan. Kasi malayo talaga. Delikado. Bawal dito sa mga. Bawal to sa mga bata kasi tignan niyo guys yung kalsada. Ayan. Truck na sila kasi mahina na yung lupa. Ayan Mabilis o, na may mga bumigay. balat ng ano ng... Yan o, mga balat na Baboy? baboy. Dito kinakata yung baboy kasi mainit na. Ano may dala ako guys? Dala ko natin. Ito guys o. Iba mo. Hindi mo nakita. Hindi mo nakita. Yan. Oh, Maria! Maria! Sabi. Dali. Ayan guys, oh, may dala akong itlog. Nilagay ko siya sa net. Ayan oh. Kasi gusto ko masubukan kung ilang minuto bang, kasi sobrang kumukulo siya eh. Grabe yung kulo niya. Kaya ilalagay natin dito, oh, dito. Wag na kayong bababa dyan ha, hanggang dyan lang. Ayan, hindi guys, pwede mo baba dyan. Hanggang dito na lang talaga. Kasi mainit. Yan, iwan muna natin yan ng... Oh, kita nyo guys, wala ngang ilang minuto. Oh. Nag-crack agad yung Nag-crack itlog. na siya. Mainit, sobrang init. Oh, yari. Yan o. May bitak, kanina nahulog ako dyan o. Mausok. Kakaatras ko, ayan o, may mga ano ng manok. Balahibo kasi, dito kinakatay. Ayan guys, oh. Nag-crack na siya. Ayan, Kunin natin. yung itlog. Uy, grabe. Wala ngang ano. Ay, ano pa rin. Oh, yan, sige. Ay, mapwede. Nag-crack agad. O, try ulit natin. Kasi sobrang init, dapat dahan-dahan lang. Tapos iiwan natin siya ng ilang... Nag-crack, guys. Nag-crack agad. Ayan, balik natin. Yan. Iwan muna natin saglit. Tignan natin yung iba. Ayun. Nag-crack siya. Ang bilis mag-crack. Sama, Yan. wala na kilama. Ayun o, pulang-pula o. Grabe. Ang masakit. Ito, grabe o. Mudpool o, kulong-kulo siya. Grabe yung kulo. Ayun, maliit na pool. Mudpool. Pero ayun talaga, pulang-pula. Kasi hindi na pwede guys lumapit doon. Bawal dyan bumaba. Dito o, mga maliit. Bawal pumunta dyan. Kumunoy ito guys, kumunoy. Oo, kumuno ito. Iigupin tayo palalim. Ayan. Bawal na dito pumaba. Hanggang dito lang dapat sa may Semento. semento. Ay, wala nang laman, guys. Guys, wala nang laman, oh. Naubos na. Tignan nyo. Ayan yung Tingnan itlog. natin. Tignan natin kung anong nangyari sa itlog. Tingnan natin kung anong nangyari. Ay, naku. Aro. Pabidyon mo ako. Oo, dumag-atras. Ayan. Ayan, guys, oh. Ano nangyari dito? Ay, ito. Naglaglagan na siya, pero yung loob niya hindi luto. Gawa ng sobrang nagwasak-wasak na. Sobrang init. Sobrang init. Ayan. Sobrang init niya. Grabe oh. Init. Ay, manalo. Nagwasak. Nalaglag na guys yung mga laman, oh. Yung itlog. Nye. Naluto. Ayan. Nalusaw yung itlog. Ano ba da? Hindi to pwedeng kainin guys kasi grabing sobrang baho. Grabe yung init nun. Kaya yung laman ng itlog lumabas. Ito na, oh. Luto na, oh. Oh. Kaso ayoko, hindi pwede kainin ng baho. Baho ng asupre. Tapon ko na lang. Naguluwa
bawasan sulo. Ang natad ako ng hit. Sabaw-sabaw. Sabaw-sabaw ang natad ha. Sige, last na. Uli na kita. Mapakupa kita. Para sulit daw ang vlog ko. First time ko mag-vlog sa mga usok. Grabing usok, guys. Grabing init. Ngayon lang talaga ako nakapunta dito, guys. Kasi nga, hindi kami dito pinapapunta ng papa ko noon kasi delikado nga to sa mga bata. Kaya sa edad ko ngayon lang nakarating kung saan may, ano na ako, may mga anak. Yan. Ano kaya ito nagawa ng simento bin na mayroong usok? Kaya nag-crack na siya, oh. Sobrang may dryer eh. Yung aso dyan pag tumalon. Nakatakot dito kung may gusto magpakamatay yan. Lamunin na ako ng usok! Ah! Grabe, mainit guys. Ayan oh. Pinagpawisan na ako guys. Grabing init niya kasi umanog mga ganon. Ito talaga ko naman kayo. Sige, last na. Uli na kita. Mapakupa kita. Para sulit daw ang vlog ko. First time ko mag-vlog sa mga usok. Grabing usok, guys. Grabing init. Ngayon lang talaga ako nakapunta dito, guys. Kasi nga, hindi kami dito pinapapunta ng papa ko noon kasi delikado nga sa mga bata. Kaya sa edad ko ngayon lang nakarating kung saan may, ano na ako, may mga anak. Yan. Tumalun ka lang dito sa takot ko. Ilalim mo. May baliw dito, lumukso dyan. Sakit. Tapos dyan mga ngipin. Buti kasi bagbagay yun lang itong nabigyan mo nagtutok. Yan nga yun. Grabe yung nag-ano digdig. Second lang. Wala nga wala. Sige, mag-video ka. Video ko rin sa PVC. Pwede ko rin i-upload sa PVC. Yan, lagay lang. Madpool. Ako lagyan ko ng manit. Ano, ako manit talaga. Hello, hello guys! Nakusta na kami dito. Ayan naman yung tigo. Last na. Ayan na naman siya guys. Last na naman. Grabe yung kulo, oh. Yan, oh. Grabe. Ikaw, lubig mo yun. Yan, oh. Grabe yan, oh. Ang lawak. Grabe ang lawak. Madpool na. Ay, ano, nawa naman. Pwede mo magkakaroon na isa. Tara na guys, uwi na tayo. Uwi na pala kami. Kasi ano, ang init na. Grabe, hindi na. Grabe na yung amoy. Sobrang lakas ng amoy ng asupre niya. Tara. Bye-bye. Ay, sa mga guys. Dito pa na rin. Sa mga ano po, sa mga
ngayon lang po nakarating dito sa aking channel, huwag kalimutan guys mag-subscribe at pakiclick na rin po ng bell notification para ma-notify kayo sa mga bago kong vlog. Bye-bye! God bless! Mama!